Ito yung part 2 ng ano, aking hacienda. Kukuha kami ng malunggay ngayon, malunggay. Ayun na. Ito sa may bayabas. Ito malunggay. Yun. Mag-aani kami ng malunggay ngayon. Baliin mo na lang. Oh. Yan. Ako na lang tagapulot. Ito. Aso payat ah. Ayan. Yan. Tumama. Roso. Ayan. Oh, nahulog. Ano? Huwag tinag. Ito, marami oh. Para na. Wala, ayan. Ibagsak mo, pitasin ka oh. Ayan. Ito, ang dami. Baliin mo na lang kaya. Mati. Sa tuktok. Ay talaba pala eh. Wala na. Payat na yan. Huwag na yung payat. Depay ko man yung duwa. Ayun. Ano pa na yung talaw. Ano? Iwan na lang natin to. Dito. Ah, Iwan. Nakadaanan mamaya. May kukuha ba? nagalaw na. Naku, nabali. Marami na pala to. Sa inyo ba? Oh. So marami-rami na. Ito pa iba. Tupit na na yan eh. Salat na nga tao.
Harvest time naman. Oh, problema na o resto si ato na. Dati ti perme nga dumugan na yung pista. Basta makay tuling ka lagi ti pandiyan ni Panisa, yo pa. Mangilasing. Ho! Danan na lang natin yan. Dami masyado yata. Oh. Dami na ani namin, no? Alawitin pa lagi ni sa ay. Kaya sabi nga Isang puno pa lang to. Dami, oh. Tara na, sa kabila. Tara na, sa kabila. marunggay walang. Ano bang kukunin doon? Tama na yan. Marami na yan, oh. Dato ka talaga. Bayabas, oh. Puno ng bayabas. Isang palok pa dito, ah. Ba't marami pa? Marami pa? Lumipad, ah. Oh, dami na pala yan. Huwag na tayo pupunta sa kabila. Oh, pupunta pa. Oh? Over na yan. Maganda kumuha pero ano, mahirap magdala. Okay na. Ito, oh, kamuting kahoy, dami. Payat. Ito, oh. Nyala sa bahay. Tama na. Picture ka lang tabalin na. Punta pa tayo doon. Uwi na, park to around. Suble man siya kalapaw ko, mama. Ito yan, ah. Mahaba-haba to. Anong kukunin natin sa kabila? Wala na. Awan na. Hindi mo Hindi na. si papaya. Da. Nalakangag po kamay. Nagpiitan nga nagdakdal niya eh, pagkargamon nga eh. Mahibigat yung papaya. Wala. Bautan da ni, takki nga talaga ta. Kirikusam lang na. Doon. Yay, yung may sa kalabaw. Oo. Kapoy marunggay na dyan. Ay, wala na pala eh. Dito kami sa labas ngayon. Di ako man ay yadakal. Sakton to di ay. Yawit mau. Wala na, bigat yan. Daksa na. Bigat. Anain. Huwag na papaya.
Oh. Ano maday. Ano to? Ba't nyo nilagyan ng ano? Nabiyag yung pa postek ti ko ti utaw. Alisin mo yan, no? Kalyak ta. Do. Marunggay. Mula na yan. Malunggay, tanim. Hanggang doon. Doon. Ah. Hanggang doon sa amin eh. Hanggang doon, no? Doon. May bahay pa doon. Ito yung bahay na to, hindi namin bahay. Nakibahay lang. Bahay lang. Pinsan namin mga San Jole. Bagay San Jole. Pinsan. Jole Paas. Oh, pero meron pa kami doon, no? Doon sa dulo. Lawak talaga ng hacienda ko dito. Ano, pupunta pa tayo dulo, hindi na. Sino 'yon, no? Sino 'yon? Damian. Oh. Sa Hindi. Ang Damian, no? Ang Damian. Yan. Nagsuga ng baka. Yan yung tauhan namin dito na taga-suga ng baka. Oh, bakit may mangga dito? yeah, mangga ka darakta. Nako, nilagyan mo ng mangga dito. Wala na. Wala, dupay na eh. Supay na na. Nyalaan tapay. Wag na. Wala na Sayang yun na. balat na tangkanan tan. Sige, kunin mo na lang. Kunin mo na lang, pandagdag. Sapay di mo may sina. No, sa loob. Wasak. Ano pa? Oh? Tatlo. Meron pa tatlo. Iyo na. Do. Ito tan. Laan daw na. Experiment time. Yan, dito kami sa labas. Palayaw. Ito, singkamas. Nauulam yung bunga niyan. Yung ba hindi alam ulamin. Ito yung mga damo-damo. Dapat binubunot to eh. Bayabas pa. O, damo. Anong bulaklak to? Bulaklak. Ito, gamot yan, no? Gamot to eh. Ano ba itong halaman to? Kung bunga na dati strawberry. Strawberry? Why na tayo strawberry ata. Strawberry ba yan? Hindi. Oh, Ito. strawberry ba yan? Oh, strawberry. Strawberry pero Hindi pa namumunga. paano mamungay? Ang daming damo. May puro strawberry amin na lang. Kaya kita mabanta mo strawberry.
Aduhan niya na. Strawberry pala ito, oh. Umamati na natabulong na. Strawberry pero walang bunga. Straw na lang nang nangyari, tapos berry. Saka na lang yung berry. Ito ang totoo, namunga na. Nandito na yung bunga. Tahan-tahan, nga na niya, iliglig, kakwata niya mayroong gano'n niya talaga na. Anong puno yun, no? Yan, Yan, vitamin ng babaw. vitamin ng baboy. Ganyan ba yan? Iba tayong pala ng baboy. Vitamin ng tao, wala. Baboy lang. Hindi, herbal ni baboy. Ata anong gurigor niya baboy? Sakit-sakit. Yan. Jagbures, winog kasla. Jagtaki nga eh. Kaso wala naman tayong baboy. Iba lang nga ba eh. Para daw sa mga baboy pag nagkakasakit eh. Ito, halaman na to. Anong pangalan nito? Kamu dada. Wala na. Pag natangin niya yung vlogger mo na nagkasama yung halaman ko. Kasoyo. Tapos may ano. Ano ba daw? Tara na, uwi na tayo. Uwi na. Oh, may kuryente dito eh. Oh, yan ang mga pinagtagayan. Oh, may welding machine dito, buti hindi na mawala. Welding machine, oh. Speaker. Buti hindi na mawala. Tiwala di tao. Okay. Okay. Lawak talaga ng bundok, oh. Yung bundok namin, no, dati. Road. Kaso malayo yan. Nilalakad ko lang dati dyan, eh. Yan yung bundok na yan. Yan, mataas. Mataas yan. Malayo yan. Pag nilakad, siguro kalating araw. Pero nalalakad namin dati yan. Mga bundok na yan. Ito ang kanal ngayon, no? Buti siniminto na mga kanal. Bayabas. Okay, magani na kami. Dami. Yun. Ito maisan, no? Inani na yung maisan, eh. Wala na, natira. Ayan. Ayun.
damo. Puro bukid. Ayan na. Ayun. Ito na yung kinanay namin sa ano. Sobrang dami yata. Dalawang puno. 10 lang. Ay, 10 puno lang ba? Hindi, 2 puno. Sobrang dami. Dami yan, sobrang dami. Okay na. Okay. Siya mong bibitain. Bagay ni kawayan. Baka hindi kong kaya yan. Ah. Okay, yun. Sobrang dami, oh. Yan. Okay. Uwi na kami. Salamat sa panonood.